Good morning mga ka-sports. Welcome back to my channel. So for today's vlog, papakita ko sa inyo yung mga personal bikes na gamit namin during ride. So makikita nyo rin yung mga brand ng mga bisikleta namin. And of course, yung mga kasamahan ko pala sa Team Facing Cyclo ay mga in-laws ko, mga pinsan ng wife ko, mga tito niya. Kaya nakahiligan rin naming magbike dahil din sa kanila kasi yung work nila is sa Rome and Milan, Italy. Nahawaan kami ng pagiging bikers nila. At the same time, yung mga gamit naming bike galing din sa kanila dahil doon nga sila nag-work sa Italy. Maya-maya makikita nyo yung mga personal bikes namin. Magba-bike check tayo ng mabilisan. Okay? Stay tuned. Eto na nga mga ka-sports. Papakita ko sa inyo yung mga personal bike na gamit namin during ride. So nakikita nyo yung Argon 18 dito sa harapan ko. Ito pala yung personal bike na gamit ko na nabili ni Tito sa Italy. Meron tayong Argon 18 Gallium S3 Pro na naka-Cerium wheelset, Mavic Cerium wheelset. At yung group set niya is SRAM Red, pati yung brake set nya is SRAM Red also. Yung crankset nya is Token Mono Q na carbon din. Yung pedal is Look. Yung battle holder ko is Elite Carbon. Yung saddle ko is San Marco Super Leggera na carbon din. Yung seat post is ASP 2000 carbon series. At 3T naman yung alloy yung stem ko. Another bike na papakita ko sa inyo is a Colnago M10 CHS Revolution carbon fiber frame na kumpleto. Yung pagka-Colnago nya, stem, seat post, handlebar. Okay? Meron ang group set nya is Campagnolo Chorus 11 speed. Yung pedal nya is Loop carbon. Ganon din yung crankset nya, Campagnolo. Yung battle cage nya is Colnago rin. Pati yung mga battle, of course, yung water battle. Yung brake set nya, ganun din, Campagnolo Chorus 11. Yung wheel set nya is full chrome Racing 4. At yung saddle nya is San Marco. Okay? Okay, there's more. Ito pa ang isang Colnago V1R carbon fiber frame na naka-Campagnolo Chorus, naka FSA handlebar na slightly aero, naka Colnago carbon seat post, naka San Marco saddle, naka Look Kio 2 Max blade na pedals, at FSA carbon crank or leg, at naka full chrome Racing 1 wheel set. Okay mga ka-sport, syempre hindi mawawala itong pambato namin na bike, Colnago Concept Carbon na naka full chrome red wind high profile wheel set, at naka super record group set na naka San Marco saddle. At yun nga mga ka-sports, tapos na tayo sa quick bike check natin. Ride naman tayo ngayon. Samahan nyo kami ng Team Facing Cyclo para sa preparation namin sa Sunday ride namin sa Clark. Tara!
Yun na nga mga ka-sports. Nakauwi rin tayo dito sa bahay. Galing sa ride natin sa Eco. It's a good ride. Kasama yung team facing cyclo. Nakita nyo naman yung facing natin sa practice preparation natin sa Sunday ride natin sa Clark. But anyway, sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko, maraming salamat sa mga estudyante ko, sa mga kakilala, kaibigan at kapamilya. Sana lalo pang dumami yung subscribers natin. Please don't forget to click the like and subscribe button, pati na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin ng Team Facing Cyclo. Sa shoutout ko na lang yung mga estudyante ko sa next ride sa Clark. Thank you for watching mga ka-sports. Till next ride.